What's up mga ka-G? Kamusta? Gutom na ba kayo? Today is April 27 at bago natin simulan ng video na to, baka pwedeng iwanan mo muna ng isang thumbs up. Yan, malaking tulong na yan para sa mga content creator na katulad ko. So maraming salamat sa pag-like. And nandito nga tayo ngayon sa Rosario Cavite kung saan may bagong tuklas na naman tayo na kainan. Yan ang Wing Bites Rosario Cavite brand. Nag-o-offer sila ng unlimited wings, fries, rice at bottomless iced tea. So samahan nyo ako sa video na to at gugutumin ko kayo habang tinitikman yung mga pagkain nila. G? So nandito na nga tayo sa Wing Bites Rosario Cavite branch. Madali lang siyang hanapin, nasa gilid lang siya ng SM City Rosario. Pero ilalagay ko pa rin sa description ng video natin yung link ng map para mas madali niyo siyang makita. Yan, so meron sila ditong unlimited wings and unlimited rice for 249 pesos. Yan ang orderin natin. Pero meron rin sila ditong WB2, yung 269. That's unlimited wings, unlimited rice, and unlimited fries. Pero kung gusto mo talaga ng overloaded wings adventure, meron sila ditong WB4, unlimited wings, unlimited rice, unlimited fries, plus bottomless iced tea. That's for 319 pesos. So orderin natin yung unlimited wings and unlimited rice lang. Yan, so ito na yung mga in-order natin. Meron tayo ditong classic fried chicken with honey mustard sauce. Meron tayo ditong garlic parmesan, firecracker, smoked barbecue, at sweet sriracha. So unahin na natin yung classic fried chicken wings nila. So the chicken is perfectly cooked golden brown. Yan, see? Try natin. Classic fried chicken. See? Tikman natin, lagyan natin ng konting honey mustard. First bite mga ka-G. So crispy yung skin ng classic fried chicken, but the meat inside is moist. Yan, hindi siya dry. And malasa. I love the breading na ginamit nila as well as the way they cook it. Nagko-complement din yung honey mustard sauce natin dito sa fried chicken. Ito naman, subukan natin tong garlic parmesan nila. Kuha tayo ng isa. Yan. Look at that generous amount of parmesan cheese. Try natin. Garlic parmesan ng Wing Bites. Same texture siya dun sa classic fried chicken. The only difference is of course yung flavor. Because of the parmesan cheese na ginamit, medyo nag-add siya ng a little bit of saltiness. And mabango yung aroma niya because of the garlic naman. Sarap. Try naman natin itong firecracker wings nila. Yan. Yan, so this is coated with sweet and spicy sauce. See mga ka-G. Try natin. Firecracker. Okay din tong firecracker nila, no? Medyo sweet na may kick ng konting spiciness. So, masarap. Medyo sticky siya, para siyang may honey pero sweet and spicy sauce yung ginamit nila. Okay, good, sarap. So subukan naman natin tong sweet sriracha nila. So this is coated with basting sauce and it is topped with sesame seeds. Look at that mga ka-G. Sweet sriracha ng Wing Bites. Try natin.
I love the composition of the basting liquid, no? Medyo matamis din siya. At the same time, may konting anghang because of the sriracha. At yung sesame seeds, nag-a-add siya ng konting texture dun sa skin ng wings natin. Sa mga nakakakilala sa akin personally, no, alam nila na hindi ako mahilig sa spicy food, pero etong sweet sriracha ng wing bites, this made me change my mind. Yan, so subukan naman natin itong smoked barbecue, mga ka-G. Yan, so it is also coated with barbecue sauce. Look at that. Try natin. Ito naman, may konting smokiness sa lasa. But nasang lasa natin yung barbecue flavor. Medyo mabango rin yung aroma niya because of the sauce. Ito ang masarap na partner ng kanin. Yan, so uubusin muna namin to, tapos order naman tayo ng ibang batch of flavors pagkatapos nito. So habang kumakain, no, binigyan tayo nila dito ng dalawang flavor ng fries. Meron tayo dito yung cheddar cheese at yung barbecue flavor. Tikman natin yung cheddar cheese. Ayos mga ka-G. Medyo crispy yung fries and cheesy din. Ito namang barbecue flavor. Look at that barbecue powder. Try natin. Ayos din tong price nila mga ka-G. 75 pesos lang tong a la carte order. A few moments later. So ayun mga ka-G, kaunti pa lang yung nabanatan natin. Ready na tayo for the second batch. So meron tayo ditong 4 na flavors. Meron tayong Parmigiano, Zing, Teriyaki, at Blazing Hot. So medyo nakakatakot yung kulay nung Blazing Hot, no? Parang sobrang spicy niya. Anyway, unahin na natin tong Parmigiano. Medyo na-curious lang ako sa pangalan eh. Parmigiano, para sounds Italian. So ayan, look at that. This is basted with their Parmigiano sauce. So tikman natin. Medyo, hindi ko ma-explain yung lasa niya, no? Parang medyo salty, pero savory siya. Parang mayo yung coating niya. Pero kakaiba yung lasa eh. Bago sa panlasa natin to. Parmigiano. Subukan naman natin yung teriyaki flavor. Wow. Look at that teriyaki sauce mga ka-G. Medyo tumutulo-tulo pa sa gloves natin. Look at that. Try natin. Teriyaki flavor ng wing bites. Man. Oh man. The flavor is so rich. May pagka manamis-namis na salty because of the teriyaki sauce. Ayun pa. Look at that meat. Sobrang lambot. Try naman natin tong Zing flavor mga ka-G. Medyo kakaiba yung mga pangalan nila, no? Ngayon ko lang narinig yung Zing. Ayan. See? Meron din siyang basting sauce. Medyo na-curious ako sa pangalan. Ito naman medyo matamis ng konti mga ka-G. Probably because of the basting liquid nila.
Pero everything is the same for the meat. Lambot. Kung mahilig kayo sa medyo matamis, bagay na bagay sa inyo itong sing flavor nila. Siyempre ang pang pinali. Hinuli ko talaga siya actually. Blazing hot. Yan. Look at that mga kaji. Coated with overflowing chili sauce. Kakatakot. Siguro isang kagat lang ako dito. Try natin mga kaji. Sa mga spicy lovers natin dyan, no? Ito yung flavor na bagay sa inyo. Hindi ko na kailangan i-explain yung lasa niya. Maanghang. Ama na, isang kagat lang ako dito mga kaji. So ayun, so far, 9 na flavors yung natikman natin. Yung classic with honey mustard sauce, yung garlic parmesan, yung smoked barbecue, firecracker, and sweet sriracha. Tapos yung second batch, parmigiano, teriyaki, zing, at itong blazing hot nila. No? So far sa 9 flavors, pinaka nagustuhan ko yung teriyaki. Sobrang rich ng flavor niya. And yung teriyaki sauce, nagko-complement siya dun sa fried chicken wings na tamang-tama sa kanin. Second siguro yung smoked barbecue. Gusto ko rin yung smokiness niya at the same time yung barbecue sauce. So ayun mga kaji, ubusin lang namin itong mga wings na to at maraming salamat sa pagsama sa amin sa video namin today. Ilalagay ko sa description ng video natin yung details ng wing bites. So meron silang 3 branches dito sa Cavite, itong sa Rosario, sa Naik at meron din sa Tansa. So maraming salamat sa pagsama sa amin at magkita-kita tayo sa susunod na video ni Papa JTV.